Hi, hello, this is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and the non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell with a ringing sign. Thank you very much and thumbs up. Come on, let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yoyo Sam. Welcome to my channel. Sa ngayon, ako nandito ngayon sa Palayan upang tingnan ko kung ano na ang kalagayan ng 216 na variety. So, ito ngayon at aking ipakita, nagkaroon na to siya ng mga bunga. Yung iba dito nagkaroon na ng ibang kulay, kumbaga malapit ng mahinog, malapit na ma-harvest. Ayan. Pero yung iba hindi pa. Kasi 27 of February na ngayon, 2021. Yan. Ito sila oh. Kung patuloy-tuloy ang pag-init nito, madali ito siyang mag-matured ang palay at madali siyang maani. Mas maaga siya, pero kung panay ulan, magkaroon talaga siya ng mag-overlap ng ilang araw lang kasi hindi man talaga ma-harvest kung maulan dahil walang mag-harvest at saka yung tao at yung tracer mahirapan pag-travel. So ngayon at yan ay mayroon lang ay hindi sila dumapa dahil yung pagdating dito ng auring hindi pa man talaga siya masyadong mabigat yung bunga dahil yun pa lang ang nagkuha niya nung nag-close, kumbaga nakapagkuha na siya ng bulaklak, yung flower. Ngayon ay sarado na at yung kuan ay may laman na yung mga palay, pero yung hindi pa siya nahinog, hindi po pwedeng ma-harvest. Pero yung iba na yung maaga ito yung ni-replant ko, wala pang bunga pero same variety, wala pa siyang bunga na, pero dito yan. Yan, mayroon pang ladybug. Ito, isa din yan sa mga salot. Inisprehan na to ng DCR para matanggal yung mga ladybug at saka yung mga stem borer, matanggal. Pero ngayon, hindi na to mag-spray. At saka yung tubig nito, hindi na to masyadong maglagay ng tubig. Yung tubig dito, yun na lang ang mag-survive sa kanya para madaling mahinog. Kasi kung marami naman siyang tubig, kung kunting hangin, dadapa siya kasi malambot yung puno. Kailangan lang talaga i-maintain lang to ang tubig nito para hindi na siya magdapa kung mayroong mga hangin. Pero sa palagay ko ngayon ay summer season, so wala nang hangin na malakas at saka papasok na yung March. Ngayon ay February, medyo mainit-init na nga ang umaga nito, mainit masyado. Yan. Yan yung palay. Mayroong kinainan ng daga. Ayan. Kailangan talaga ito maglason, pero hindi naman siya masyadong maraming naputol. Kinainan ng daga. Mayroon siyang unwanted na nagkaroon ng punggos yung bunga ng palay. Yan. Dahil to sa mga pest na mga pumunta rito ay yung mga mananap o salot dahil na maulan kasi noon at naabutan to, ito namatay kaya dito nang nangyari sa kanya. Maulan to, hindi pa nakasara. Pumasok yung tubig, itong dahilan na kaya nagkaroon siya ng flowering na punggos kulay orange. Yan ang mga kadalasan mangyari pag dumating yung ulan na hindi pa siya nakasara. Yan ang mangyari sa palay na yan. Yan, medyo makuha na siya. Umpisa ng yumuko. Yung iba medyo nagkaroon na ng kulay
orange. So mayroon na siyang laman, solid na yan. Yung iba naman ay kulay green pa, hindi pa masyado. Sa ngayon ako muna ay nandito sa puno ng kawayan at nagpahinga, nagantay ng mga ilang oras bago uwi dahil tinitingnan ko yung mga maya at saka yung isparo, yung tinatawag namin dito sa locally known as kampanaryo. Yun ang mas malupit kaysa maya. Yung sabi ng nag-spray, nung katausap ko kanina, sabi ko na mayroong ladybug. Yung tawag namin dito yung baong-bao. Pero sabi niya walang problema yon, hindi na kasisira ng palay. Yung binabantay ng lang daw yung white butterfly na para maging pag sila ay mabilis yan makasira ng palay. So ngayon ako ay nandito muna at nagantay. Ayan, yung mga palay dito, lahat ng mga palay dito na nagkaroon na ng bunga, nilagyan na ng mga banderitas, pali-paligid. Yung iba sa gitna, mayroon din nilalagay ng mga paingay. Sa ngayon ay wala pa namang mga maya o yung dating tinatawag namin na national bird, maya, at saka yung isparo, yung kampanaryo. Maaga pa kasi, mga maya daw mga 2 afternoon, itong puno ng kawayan, marami na itong maya dito nakadapo kasi malapit lang sila sa palay. Bumalik ako dito mga tanghali, mag 1 o'clock in the afternoon dahil sinabi kasi yung ditong kapitbahay namin, yung kapitbahay, kapitbasak, kapit palayan na mga 2 afternoon marami daw maya. Pero pagbalik ko dito, wala namang maya. Yung lang kinakain ng mga maya, yung 18 variety. Kasi yung palay noon ay sa ibabaw, hindi katulad ng 216, yung dahon nandito sa ibabaw, yung bunga ay nasa gitna. At saka yung 216 naman, ang kaibahan sa 216, yung 216, mayroon siyang buntot sa dulo, yung palay. Kaya medyo siguro yung maya, ayaw niya nung tumuka dahil baka matusok ang mata. Hindi katulad doon sa 18 variety na plain ang buntot, wala siyang buntot, yung buong buo talaga yung palay na walang buntot. Hindi katulad sa 216, mayroon ding yung unang variety noon, yung mayroon ding mahaba ang buntot. Kaso hindi himalitan kaya nawala sa sirkulasyon ng maya ng palay dahil may buntot siya, malugi yung bumili. Pero sa ngayon ay ginagamit ay tracer, so maaari pwede itong gamitin dahil mabalit na yung buntot sa tracer, kaya mas maganda yon. Hindi kinakain ng maya yon dahil mayroong buntot. At yung kinakain dito ng maya, yung malagkit na palay, yung palay na puti at saka yung kulay dark, yung violet, kasi mabango siya. Pag umaga, mabango, lumalabas yung aroma ng palay at saka sa hapon, lumalabas din. Yun ang nilapitan ng maya, yun ang lagyan ng lambat. Pero ito yung kapitbahay namin, kapitbasak, kapitpalayan, walang siyang nilagay na kung ano-ano pa man. Yun lang sa gilid-gilid kasi yung doon sa pilapil, yung maya doon at saka yung isparo, yun ay nanginginain doon dumaan sa pilapil, hindi talaga doon sila sa gitna. Yun lang lumawit doon sa may pilapil, yun ang kinakain ng maya at ng isparo, yung tawag doon dito sa Maynila, maya din, pero dito sa amin, isparo at saka yung locally known as kampanaryo. Ito yung uri ng palay na 18. Iba to sa 216, kaya tingnan nyo yung bunga niya ay nasa ibabaw, hindi katulad sa 216 nandun sa gitna. Kaya palagi siya nilalapitan ng mga maya o isparo o kampanaryo. Ito magkaibahan sa 216 at saka sa 18 na variety. This is your Yoyo-san. See you in my next vlog and bye bye, and don't forget also to subscribe my channel, like, subscribe, and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. This is your Yoyo-san. See you. God bless us all. Bye bye.